So what is up sa inyong lahat mga bro, and welcome back to another video na naman na kung saan maagang paghahanda nga po ang pinaplano ng SBP o Samahang Basketball ng Pilipinas para sa rebuilding ng ating national team na Gilas Pilipinas. Tara nga't pag-usapan natin yan. Pero bago nga lahat ng yan ay huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe. So maaga nga pong bumubuo ng plano ngayon ng Samahang Basketball ng Pilipinas hindi lang para sa FIBA World Cup 2023 kundi pati na rin sa nalalapit na 38th Southeast Asian Games na mag-uumpisa sa November 30, 2019. Sa hindi nga magandang ipinakita ng team ng Gilas Pilipinas nitong katatapos lang na FIBA World Cup 2019 ay bumagsak nga po tayo sa 32nd rank na pinakahuli sa naganap na FIBA World Cup. Hindi rin tayo pinalad na mabigyan ng automatic slot upang makasali sa 2020 Tokyo Olympic na gaganapin sa Japan. Kaya pagbalik nga ng ating national team na Gilas Pilipinas dito sa ating bansa, ay agad na inako ni Coach Yeng Guiao ang responsibilidad sa di magandang ipinakita ng Gilas Pilipinas. Kasunod noon ay nagbitiw na rin ito bilang head coach ng ating national team. Kaya naman agad na kumikilos ngayon ang SBP upang sa naiiwang tungkulin na yon. Mula sa slot na yon ay doon din nag-uumpisa ang mangyayaring rebuilding ng team para makapamili na magiging bagong naturalized player at na magiging players ng ating Gilas Pilipinas. Naging matunog nga ang pangalang Coach Tab Baldwin at itong coach ng Barangay Ginebra na si Coach Tim Cone, at kinalaunan nga ay lumabas din ang pangalan ni Coach Ryan Gregorio at nitong ni Coach Jimmy Alapag. Ngunit ayon nga sa Samahang Basketball ng Pilipinas na mula naman kay Coach Yeng Guiao noong nagkaroon ng evaluation at assessment sa team ng Gilas Pilipinas ay ang naging suggestion nga daw po nito ay kumuha na lang ng coach mula sa Europe na kung saan dapat alam nga daw ang takbo ng European basketball. Ngunit hanggang sa ngayon nga ay wala pa rin pong malinaw na talagang kukuha ng slot sa pagiging head coach ng Gilas Pilipinas upang makapagdesisyon na sa mga players na maaaring masama sa Gilas pool. Samantalang papalitan na nga itong dating naturalized player na si Kuya Andre Blatch at matunog na mukhang ang matagal na import ng Barangay Ginebra na si Justin Brownlee o itong gustong-gustong maglaro para sa ating national team na si Chris McCollough ang napipisil na papalit sa pwesto na yon. Ngunit maaari nga daw kung pagsabayin ang pag-ayos ng mga papel ng dalawang ito sabi ng SBP upang makasigurado at maaaring magkaroon ng choice depende sa sitwasyon na magiging naturalized player. Pagdating naman sa mga players na pinangalanan na maaaring maglaro o masama sa 38th Southeast Asian Game lineup ay apat nga ang sigurado na pinangalanan ng SBP. Dalawa mula rito ay manggagaling sa PBA at ang dalawa naman ay collegiate players. Ito nga ay si Christian Standhardinger ng San Miguel Beermen, Stanley Pringle mula sa Barangay Ginebra at itong dalawang player ng Ateneo Blue Eagles na sila Isaac Go at itong si Thirdy Ravena. At sa mga magtatanong nga kung po pwede bang magsabay itong dalawang field foreign na sila Christian Standhardinger at Stanley Pringle sa Southeast Asian Games, ay pwede nga po, allowed naman sila maglaro sa local ng Gilas sa mga multi-sports event tulad nitong Southeast Asian Games or ASEAN Games. Gagawin nga daw pong mixed professional players at amateur players ang magiging lineup ng Gilas Pilipinas para sa 38th Southeast Asian Games upang maaga nga daw pong ma-develop ang mga amateur players. Kaya nga mula sa magiging head coach, naturalized player at magiging lineup ng Gilas Pilipinas ay ating final na malalaman sa darating na September 30, 2019 sa nakatakdang deadline ng pasahan ng Southeast Asian Games. Comment your opinion mga bro. This is Sports TV.